So, ito gagawa ako ng stuffed shell pasta. Una, pinakulo ko muna yung tubig. Pinakuloan ko ng tubig. Tapos, nung kumukulo na yung tubig, linagyan ko siya ng asin at olive oil. Tapos, i-drop ko yung pasta isa-isa para hindi siya mabasag. Tapos, nung ano na siya, yung medium cook na, rinse ko siya, drain ko, tapos rinse ko siya ng cold water. Ayan, so gagawa tayo ngayon. Ito ang ingredients ko. Mayroon akong 4 cups of mozzarella cheese. Sige, put aside natin yan. Mozzarella cheese. 2 cups of parmesan. And Italian style cheese. 1 cup of basil. Green basil, half cup of cilantro, dried oregano, black pepper, and this is about 1 teaspoon, and garlic powder, 1 teaspoon, onion powders, also 1 teaspoon, and salt, and 2 large organic eggs. Sige, umpisa na natin, i-mix na natin itong mga ingredients. Okay. Mix na natin siya. Yan. Ito yung salt. Oregano. Dried oregano. Onion powder. And garlic powder. Mix natin sila. Then the cilantro leaves. And the 2 eggs. Ayan. So, tapos i-mix natin sila ng mabuti. Ayan. And then set aside. Set aside natin siya. And then itong gagamit ako nitong marinara sauce mixed with tomato sauce. So ito, ibuhos ko dito sa baking dish itong marinara sauce. Ayan, tapos ilagay natin tong basil. So, ganito yan guys. Ayan. Ganito lang.
side. And then on top of it, lalagyan natin siya ng sauce ulit. Ayan guys. Then they have to put some more mozzarella cheese on topping. Ayan. Tapos lagay natin itong basil sa ibabaw. Ayan. Then, i-bake natin ito ng 25 minutes. Ayan. So, ito na guys yung aking stuffed shell pasta. Luto na siya. So guys, please, if you like this video, don't forget to like, comment, and subscribe for more videos. Thank you guys.